Tries ako. Wala eh. Yun talaga. It's either pen or no pen. Follow up shots ko, armor na. Hindi ko na hinheadshot. Bakit na nakakila helmet si Gago? Uy, namatay siya! What? Are you fucking kidding me? No fucking way! Tumatagos yun. What? Bro! Ay, naka-AVS lang Holy siya. Bakit siya shit! naka-AVS? Ba't dalawa baril niya? Why? May napatay siya. Oh! Oh, bro. Napatay nila si Killa. Yeah. Ang bilis naman niya mapatay. Holy shit. I'm not sad na namatay ako kanina. Bawi. Bro! Fuck me. Huwag lang ako maleg meta, iiyak ako. Oh! Fuck! Bro! He was literally in front of me! Hindi ko pa siya nakita, ganun kabilis, tangina. Habang bumabaril ako. Bro! No! Ubos yung armor. No! Why? Ay! Yung gun niya yung trade. Ay, gumagawa piman ng mission. Kaya nga, level 31. Na zero yung cover. Yikes. Yikes. Don't need that. Oh, I can hold this. Ano? Okay, copy. Ayan, nag-Tetris kasi ako eh. Okay, gotta go, gotta run.